morning mga igan. Dito tayo ngayon sa Isla Merano Lake and Beach Resort. Dito sa barangay Buhangin, Baler, Aurora. So first time ko na ilulubog sa tubig tong aking GoPro Hero3 Plus Black Edition. So testing natin, magsa-self test tayo kung tatagal ba siya o hindi masisira underwater. So tara guys, samahan nyo ako. Let's go! Pinsan mo? Magpinsan kayo?
Siyempre sinusulit. Sinusulit.